Binitek na mga kayo, awan ni Mayor kay Kaapo, manipot pa yung Monday, tatag kay Manila, ang ako, sa sikasyon ka sa Jai, so nga, kaan nga nakaawit ka. Ngayon, hindi na udi, ngayon may kami dito, may binisita, pinagwa, lubilin na niya. Una na, nung mampayawanak to, di bale, tanda kayo mag-10, wala na. So ako, itinagan ako, iti local government unit of Ramon, ay gagawin man ako, iti nagagit, and managayat, ng ama tayo, ng Apo Jesus Nagdaran, iyawat niya ako, malikot ti kaunggan ti puso mi, iting kami kanang pagladingit, itinaulila ng pamilya ni Kapitan Judy Pastor, kastame, dagiti naulila na kumarangay. Kamuyo, dinabangkitan tayo niya po, Pasado Mayor kayo, niya po, nagtabal na DJ Calzada, DJ kumaabot, may-isa nga. Umayan ni Mayor, kumagito Barangayo, kamay ni Padamag, may tuloy tayo, kay Calzada. Dinadamag na na tayo Kapitan Pastor, wala na, di na mo na urayan, ali good news ko kanya na. Yung yan tayo na po, tabetoy, yan daw, kaya inaramid na ngakas na asembya di barangay na ito'y iso ipadamag kung kada kayo ako dahil ipadamag kung ni Mayor kini Kapitan Pastor na una na kung kami nagkisungkul kung kami na ito ang pasamin na rin trabahuwe mapantang nung ibigay Carmen kaya ipadamag kaganyanan nga ituloy tayo ng Calzada. Kaya suwata ako. Isuwaka na kayo, barangay. Uray awan ako, ni Mayor tayo, tatantoy. Nagmarik na tayo ako. Itig pa natin pagladingit na tanda kami na agad ibabain na. Pabalin ako nga awang tiundas na sa sarita when no awan ti masaraka na balikas tatlo makisayan kuma iti marikapit na dahil naulila ka pamilya kaya dahil naulila ka barangay then dahil ito tingin pagkakata kayo halina na ti barangay condolence ako. Bang nabigat kay mami. Labs. Nagkumakayat yung takdirito. Kada kayo. Alam ko nito. Hindi nabiin. Ilang tao. Nagdadro ko lang. Yan. Nagdadro tao. Nagdaragdag sa tumalong. Pagkasalit kumilo. Kaya makay kumanti. Pagkasalit kumilo. Nagdaragdag Pamilya pa din yun. Kinabahan pamilya. Kinamin nagagayan. Kalimilagay. Nagyaman kami ako. Ang nag-init yung pala kami. Nagitilang kalalan. Sa punta pinansiyan. Kinangyaman. Nagyaman kami namin ako. Kinamabis kay Karod. Ngayon kayo kasama. Hindi yung mga maudi. Yung mapananda.
Just the way it used to be. I need you here with me. Oh, darling, can't you see? If we had loved before, we could have it back once more.
I bless the day I found you. I want to stay around you, and so I beg